naman tayo. Wala ko upo rito ha. Ilang bala ba kailangan natin? Wala ko upo rito. Ano yan? Parang may security. Ano yan? Parang may security. Security ba? Kung sabihin ko, bintay ka na, hindi ka pwede pumasok dito. Kahit anong security pala yun? Wala pwede dumaan, wala pwede dumaan. Ano ba to? Ebidensya ba? Ebidensya? Paparazzi. Picture ka lang ha. Ano lalapit? Lalapit na. Ano ko gumawa na? May video yun. Akin ba to? Sa'yo yan. Paulino, isa ito.